Hello, Sir Aaron. Good afternoon. Good afternoon, everyone. Ayan. Hello, Good afternoon, po. Ayan. So, kumusta po? At uh, pang ilang araw natin ngayon? Pang-anim? Ah, tama. Ay, ano mo? Ano, ano, webes na, no? Pang-anim na araw. Ayan. Ng ating webinar. Ayan. Kamusta naman, Sir Aaron? <laughs> Exciting. Risk management ang man, ating... Ma Risk management ang pag-uusapan natin ngayon which is very very important. So guys, uh, all eyes, all ears tayo kay Sir Aaron no para maintindihan natin ano ba yung uh, uh, risk management at para saan ba ito at kailan to ginagamit no para at least mag-guide tayo especially sa mga beginners kasi alam naman natin no Uh, napaka-importante nitong na itong risk management. Uh, ito po kasi ay isa sa mga madaling ano, gusto mo tinuturo pero mahirap i-practice. Parang katulad po ng emotions, no? Parang sabi nga natin, lahat, ang lahat ang traders have their own style, no, strategies and uh, kaya nating ituro lahat, no? Lahat ng technicals, no, lahat ng mga Uh, lectures na pwede natin pag-usapan, but pagdating sa uh, application, lalo na po sa emotions, eh hindi po natin kayang ituro yan. Pero, again, yan po is natututunan through practice okay? And uh, discipline, of course. So, yun po yung pinaka-importante. That's why kailangan natin siyang i-discuss tonight, okay? So, uh, sa ating mga attendees ngayon, we have 14 attendees. May bago po ba or lahat po ay naka-attend na ng Tickmill webinar or Forex Trading webinar? Meron po ba tayong first-timer? Hello, Pastor Shem. Good afternoon po. Ayan. I guess nasa labas si Pastor Shem, no? Or naka-uwi na siya? Ayan. So uh ano lang natin mga nasa labas nga si Pastor Shem. So basta wait lang natin guys, invite lang po kayo. And uh, sabi ko nga mag napakaganda ng topic natin ngayon. Very important po lalo na po sa mga beginners. Eh, actually, lahat po hindi lang po beginners, no? Napaka importante ng risk management. So, meron bang bago? Sabi ko nga kanina, meron pong first timer as in first time umatend ng forex trading lalo na po sa forex trading webinar ng Tickme. Anyone? ah uh, sino nagtaas? Si John Paul Galbis. Ayan. So, Sir John Paul, welcome. So, if this is your first time to attend uh, Forex Trading Webinar, uh, lalong-lalo na po sa si Tikmil, no? Uh, thank you po sa pag-attend and uh, we appreciate po your presence uh, joining the webinar tonight. So, meron pa po bang bago? Takasaan po ba si Sir John Paul Galbis? Pwede po kayo mag-chat sa ating chat box. Ayan, kaya po natin tinatanong at least alam natin hanggang saan yung reach ng ating ano uh, ating webinar. Ayan, wala nang nagcha-chat, <laughs> yata sila. But anyway, okay lang po 'yan. So, guys, uh, kahapon no, still uh, fundamental analysis yung pinag-usapan natin na diniskusyon ni Pastor Shem. So, I hope you guys learned a lot from yesterday's because tomorrow po yung ating non-farm payroll nakapag-deposit na po ba kayo or nakapag-register na po ba kayo kasi yung lahat po na gagawin natin tomorrow best advice po is meron po tayong account no yung makaka-attend po sa ating uh, non-farm payroll uh na live trading would be those who has or who have already their live account doon no? na may deposit po kahit $50 po since yun na po ang ating minimum deposit Okay so ma invite po kami kayong umaten for tomorrow and uh, we are going to trade po uh, gold as as far as i uh, remember gold tayo magtrade so that would be very exciting kasi mas mabilis po ang galaw at uh, ang volatility pagdating sa gold no ito pagdating po sa gold talaga we do not suggest no if you have only small a capital uh medyo stay away tayo sa gold yan lang po uh, piece of advice po 'yan no para po ma-preserve natin yung ating capital okay so meron pa po bang bago so far wala na ayan si Sir John Paul yung ating bago welcome po ulit so guys uh pang-anim na natin to na webinar. So uh, um i-remind ko lang those who have attended at least five webinars po, they will be receiving um their uh, e-certificate, legit certificate po yan for the mail sign po ng ating mga guest speaker and yours truly. And uh, magagamit niyo po ito no sa additional sa inyong mga CVs or resume, okay? Para at least uh, pandagdag po natin since it's uh, it's a legit document. So Again, dapat po makalimata yung uh, makalimata yung webinar na naatinan. Second po natin na reminder, those who would like to request po ng mga recordings natin, uh ang advanced training would be available only po doon sa mga nakapag-register ng account sa Tickmill meaning nakapag-verified na po sila ng account plus nakapag-submit po sila ng kanilang mga proof of address and proof of uh, identification which is valid ID. Sa billing statement po or proof of address, you can use uh, Barangay Clearance. The best po yon para mas mabilis po ma-approve yung account nyo. Kailangan po kasi nakalagay sa pangalan ninyo ha, yung bill or yung uh, billing statement or yung Barangay Clearance. Hindi po pwede nakapangalan sa iba yung bill natin. Kailangan po talagang sa inyo. That's why we suggest na Barangay Clearance po yung kunin natin. Uh, mabilis lang naman kunin. Plus, second is kung meron pong photo na nakalagay sa Barangay Clearance, make sure na meron pong nakalagay na picture kasi pag medyo mahigpit yung ating uh, taga-approve sa back office medyo kino-question po 'yon okay ayan uh... May, may tanong daw si Sir Roberto Fernandez later. So, sige po. Winning po kami ang ating speakers na sumagot sa lahat ng tanong nyo. So, by the way, ang request po ng ating mga speakers would be lahat po ng questions, uh, if possible, na ilagay sa chat box. Bakit po? Kasi kinakopi po natin yung lahat ng laman ng chat box para... Uh, at least reference no kung alam natin kung at least alam natin sa mga susunod na discussion or sa susunod na webinars meron po na magiging basis po natin yon at uh, may di discuss okay and that's a good ano help po para sa ating mga speakers na mabigyan ng tamang discussion at tamang, tamang explanation yung mga tanong po ninyo okay so guys invite lang po kayo no we will start ng 605 Uh, invite lang po kayo ng mga friends niyo or relatives para ma share po natin yung uh, opportunity na to. Remember, this is a free webinar from Dickmil. So sa iba po binabayaran no, ang ang seminar na ganito. And the good thing about it is wala po tayong babayaran. Ang, ang request lang po natin, at least makapag-register po tayo sa TICMIL. Live account po sa TICMIL. Okay? And uh, anito po kami to guide you and help you out sa registration. Okay, so by the way, dun sabago and uh, sa iba pa po na hindi pa, uh, let's say first time lang din po nakarinig ng Tickmill na webinar. Um we always ano po uh inform everyone. Uh, we start always with a prayer and close this webinar with a prayer. We we do uh respect for your faith, your religion, and your organizations, but still uh please allow us to uh, start this webinar po with a prayer po. Okay, so in any case, po uh na may mga ano po tayo. Sabi nga natin eh, may mga questions po tayo. Again, ulitin po natin. This would be reflected po sana sa chat box. Okay, so again, we start na. Uh, Pastor Shem, can you lead the prayer po for us? Thank you. Medyo maingay po siguro yung background ko. Narinig ko ako. Yes po, loud and clear. Okay. Sige po, tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat sa gabi ito. Muli sa matututunan namin kay Sir Aaron sa mga ituturo niya about risk management. Magpalaan mo, Panginoon, ang bawat isa na makakarinig at nawa, Lord, ay ikaw ang mataas, ikaw ang mapapurihan sa aming mga gagawin ito. At higit naming matutunan, Panginoon, ang bagay na ito magamit namin para sa aming mga pangarap sa buhay, uh, maging tulong sa amin at nawa Panginoon ay patuloy mong pagpalain ang Tikmil, si Mama Sally Panginoon God at ang business na to na uh, natagpuan at pinagkalob mo sa amin Panginoon nawa, uh, na Lord ay maging papala rin sa iba Panginoon God. Maraming salamat Panginoon, bigyan mo kami ng magandang internet connection, ang uh, aming mga audio ay malinis Panginoon God at maintindihan namin ang lahat ng mga maririnig namin, Panginoon God. Sa iyo namin yung binabalik, Panginoon, ang papuri, isasalaman, sa tamin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. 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 Ayan. Thank you so much, Pastor, for that prayer. So, guys, mag-start na tayo. No? Tama-tama, 6.05, makakapag-start na tayo. But before that, um, introduce ko po ang ating speaker for tonight. Actually po, uh, napakabata pa ng ating speaker ngayon. And uh, he graduated just this year. No? And he graduated cum laude po sa, uh, sa course na education. But uh, nasa kanya po ang decision and kanya pong... Uh, naging goal na ituloy ang pag-trade po ng Forex at patuloy na matuto at magturo. So, uh, napaka-proud po namin na kasama natin sa bilang IB ng ating ng tikmil po and uh, we are here to listen to our speaker for tonight po. Non, uh, none, other than Sir Aaron Texon. Thank you Sir Aaron. Welcome po. Good more good good evening na 6:05 na. Po, Sally, good evening po. Salamat po. And good evening sa lahat. Magandang magandang gabi sa inyo lahat. Muli tayo ay magkakasama sa ikaapat na uh, araw ng ating advanced trading training free webinar natin sa Tickmill. So marahil marami na tayong natutunan mula pa nung last week sa webinar ni Ma'am Sally hanggang nitong lunes sa technical analysis 1 and 2 and sa fundamental analysis kahapon ni Sir Shem sigurado ako na marami na tayong nalaman na mga techniques, mga strategies pero itong webinar na ito ay isa pa sa napakahalagang strategy ano so yan yung topic natin sa ngayon. Pero sa muli, ako po pala si Aaron Texon, gaya ng na-introduce ni Ma'am Sally. So, gaya din po ninyo ako noon na nagjo-join join din sa mga webinar na discover ko din to sa sa Facebook, then na join sa GC hanggang sa yon. Hindi sumuko and patuloy na nag-decide na matuto sa forex trading. I'm sure lahat tayo, walang imposible na matututo at magiging mahusay tayo basta 'wag lang tayong sumuko at matuto sa trading. So so hindi na po tayo magtatagal para marami tayong ma-discuss. Napakahalaga po ng webinar ng topic natin for tonight kasi ito yung isa sa mga magsusurvive ng account natin. So, stop ko muna ang aking camera para smooth ang ating audio and presentation. Ayan. So, risk management ang ating topic for tonight. So, from the word itself, risk management. So alam natin, nung pumasok tayo sa forex, may risk. Okay, kaya nga pag nagpunta kayo sa mga broker, sa website nila, sa baba, lagi nyong masabi na may risk ang forex. So hindi ibig sabihin na may risk ay talagang risky na to. Kaya nga, yung susunod na word, management. So, ibig sabihin, kahit may risk, kayang-kaya natin yan, i-manage. Basta well informed tayo kung ano. So 'yan yung pag-uusapan natin sa webinar na ito, yung risk management. It is one of the most important topics that you need to learn in trading, guys. Ito talaga yung parang mas mas solid pa to sa strategy na kung paano tayo nagti-trade mga candles support or resistance, yung iba gumagamit indicator. Ano lang yan? Kumbaga, 10% lang yan, guys. Ano yung strategy na yan? Kaya matutuhan Kung i-focus nyo yan, months, weeks kaya. Pero itong risk management, gani sinabi ni Mang Sanin, napakahirap to i-practice. Pero, hindi siya impossible. Okay? So, natututuhan ito. So, ngayon, yan ang pag-uusapan natin. Ano yung risk management? Paano ba namin magagawa na ma ang risk namin? Paano namin... Uh, may iwas na masunog? Paano tatagal ang account namin? Okay, so yan yung mga pag-uusapan natin sa gabing ito. So first, uh, i-define ide natin ano yung risk management para sa kaalaman ng karamihan, lalo na yung mga beginner na nag-join And yung mga datihan na pang refresh naman. Okay, so when we say risk management, guys, it refers to the process of identifying, assessing, and controlling potential risk that may arise during forex trading. It involves implementing strategies and techniques to mitigate to mitigate the impact of adverse events and protect your investments. In simple terms, Risk management is about safeguarding your capital while pursuing profitable trades. Okay. So sa definition natin, yung risk management daw sa madaling salita, ito yung pag-iingat natin sa capital natin na hindi masunog and pangmatagalan siya. Okay? So yun yung risk management. Kung walang risk management, mas pinapadali natin na mawala ang capital natin sa forex. Okay? So napakalaga ng risk management and bakit ito mahalaga? So what is the importance of risk management? Effective risk management is crucial o napakahalaga In forex trading, due to the volatile and unpredictable nature of the market. Alam natin guys na napaka-volatile ng forex. Makita natin sa chart, napaka-volatile yan. Lalo na kapag may mga news, kagaya nung kahapon ay tinuro sa inyo sa fundamentals, pag may mga high-impact news, napaka-bilis, napaka-wild ng pressure gumalaw taas-baba. And unpredictable, alam natin yan hindi, walang nakakahula kung saan papunta, kung tataas ba o bababa ng eksakto, walang makakahula. Yung mga probabilities lang, yung ginagawa natin o inuhulaan natin, yung mga possibilities. So forex markets are influenced by various factors such as economic indicators, political events and market sentiment making them prone to sudden price fluctuations. Agayan na nga ng sinabi natin. So without proper risk management, traders can easily fall victim to significant losses that could potentially wipe out their investment. When we say wipe out, sunugin Okay? Pag wala ka daw na risk management, talagang di magtatagal ang account mo. Wipe out yan. Okay? Kasi di ba sa risk management guys, ang reality, hindi natin dapat isipin yung profit. Huwag tayo magpo-focus sa profit. So, baka sabihin natin, Coach, paano naman yan? Kaya nga kami nagtitrade para mag-profit, gumita. Yan yung pinaka-goal. Oo, tama naman. Pero, mas mahalaga yung risk management, yung tumagal yung account. Aanihin mo yung malaking kita na pang pero susunod na araw, sunog din yung account mo. Okay, sa an anong gusto mo, yung malakihan, panandalian na profit pero masusunog din or doon tayo sa consistent na profit and sa long term. Syempre pipili natin yung pangmatagalan. Bakit? Kasi itong forex na ito guys, uh, business po ito. I-treat natin siya as business. 'Di ba? Pag nagbi-business kayo, bakit? Pag nagtayo ba kayo ng isang sari-sari store, gusto niyo lang one week lang 'yan. One week lang. Okay, next week sarado na. Ubus na, hindi ano. Gusto natin matagal 'yan. Matagal 'yan. Para patuloy natin na mapakinabangan yung profit. So, ganun din po sa forex. We treat forex as business para tumagal siya. And matuto tayo mag-manage ng risk. Okay? Dahil kung wala tayong man uh, risk management and lagi lang iniisip natin yung tinatawag na jackpot. Okay? <laughs> Doon ka lang nangabukas sa profit, profit, profit. Hindi mo iniisip yung loss. Panay ka lang, trade, trade, trade. Okay, buy lang na buy, sell. Walang, wala kang inisip na ilan kayang possible loss. Wala, wala kang inisip na ganyan. Kasi gusto mo lang yung profit. So kung ganyan ka daw, when you trade without risk management rules, you are in fact, ano, kayong ano tawag sa'yo na trader, o anong tawag doon sa ganong style na wala kang risk management, profit lang inisip mo. Ayun. Inisip mo lang yung jackpot o pag paglalakihan ko lot size ko kasi kapag dumama to, nako jackpot. Ano ang tawag doon? May mga taong ganun ang ginagawa and uso siya sa mga karamihan. Ano ang tawag doon? Ayun, sugarol. <laughs> Tama po sir. Well, ano? Sugarol ka, gambling. Gambling ang style ng ganun. Basta ikaw na trader na walang risk management, gambling ang tawag dyan. Okay? Sundok sa buwan. Okay. Panay parang gusto mo lang 'yung jackpot. Uh, ayaw, wala kang goal na patagalin 'yung account mo. Gusto mo lang ah, pag lumaki 'to, withdraw agad. Yeah, pag naka-jackpot One wadlat ang gagamitin mo, pag tumama 'to, withdraw agad. Pull out lahat. 'Yun. Parang <laughs> kumurot ka lang sa market at 'yun, wala kang goal na pang long term yung account mo. Okay, so hindi tayo ganun. Okay, kasi uh, we are looking at the long term return of our investment instead of looking for that jackpot. Okay, so mahalaga na may risk management tayo. So ngayon, uh, we are going to talk about the objectives. Ito so, talaga, may tatlong objectives ang risk management in forex trading. So first is the capital preservation. By implementing risk management strategies, traders aim to protect their capital and minimize the risk of substantial losses. Okay. Una, preserve our capital for long term. Yan ang pinaka-main objective ng risk management. Okay para yung capital natin hindi pang nandalian, hindi lang pang one week, pang one month, or pang one year, kundi pang habang buhay kung maaari yung account natin. Okay. Next is consistent profitability. Proper risk management helps traders maintain a steady and sustainable profit rate over the long term rather than relying on occasional high-risk trades. Sino ba dito sa inyo yung naka-experience na nito? Yung maliit ang account mo, pero dahil medyo mabilis na yung galaw ng, ng presyo gabi, New York session, may news. Okay, lalakihan ko ang lots ko. Konti lang na move nito, ikakat ko na. Kaya, alimawa, may $100 account ka, nag-lot ka ng point 10.20. Okay, kasi iniisip ko lang, nako, pag tumamat, doble ang account ko nito. Okay, tapos nung paglapag mo, nag-news, nag-spike ng mabilis na hindi kaayon, hindi pabor dun sa trade mo, in just one click, isang corrupt na wala na yung account mo. Siguro naranasan niya yan, lumalaki, natutok sa laki ang lot size o, or mag multiple entry. Is maliit ang count pero ang entry sampu. Entry 5. Ayan. Ang tawag po dyan, mga high risk trades and short term po yan. Okay. Pero pag may risk management ka, yun nga, focus ka sa possible loss, Consistent profitability meaning maliliit na profit pero consistent. Alin ang mas lalago account mo? Yung malakihan na high risk or yung maliliit pero consistent tuloy-tuloy? Di ba? Kahit maliit, kapag consistent yan, lalaki at lalaki ang account nyo. Okay, wag magmadali. Lagi natin sinasabi, trust the process. Lagi natin yung nababasa kahit sa mga business or kahit sa anong mga bagay. Trust the process. So, wag nating madaliin. Don't rush. Okay? Alam niyo yung quotation na go slow to go fast. Okay? Kapag nagdahan-dahan ka sa forex, mas lalo kang bibilis. Parang ano, nakakalito, ano, paano bibilis? Mabagal nga. Ibig sabihin nun, kapag nag-risk ka ng small lang, you are uh, risking small based sa capital mo. Pag na-SL ka, maliit din ang loss mo. And pag mag-recover ka, maliit din, mas madali. Pero kung higher trade ka, maliit ang account mo, hindi match yung lot size mo dun sa capital mo. Pag natalo ka ng malaki, paano ka ngayon babawi? Di ba? Siyempre, kung babawi ka, dapat ganun din yung lot size mo. Or mas malaki. Kasi kung liliitan mo, hindi matagal mo yung babawiin. Kaya yun yung kahalagahan. Pag maliit na risk, mas consistent yung kita mo dyan, yung mga tipi mo, na hit mo kasi pinag-aaralan mo pa yung strategy mo, hindi ka pa master, beginner ka pa, So, yun ang dapat maging goal natin. When you're still learning, and kahit na nga, mga master na natututo pa din kasi continuous nga learning, risk small only. Kasi hindi ka pa nga kabisado, kinakabisado mo pa yung strategy mo, yung sarili mo, emotion mo, mindset. Always risk small. Okay? Saka ka na mag-risk na malaki pag medyo experience trader ka na. Okay? Huwag wag matukso sa malaking profit Oo, malaking profit pag malaking lot size. Pero, kapag nagkamali, madali rin maubos, mawawala ang account mo. Okay? And third, lastly, is emotional control. Risk management technique provide traders with a framework to make rational decisions, including uh, reducing emotional biases, that can lead to impulsive and detrimental action. Okay, when we say detrimental, harmful yan or bad effect, ah, 'di ba? Kapag wala kang risk management, pag wala kang emotional control, emotional damage <laughs> ang ibibigay sa inyo na mga losses nyo. 'Di ba? Sino na dito ang nakaranas ng masunugan? Okay. Tapos Nung nasunugan, tulala. <laughs> di ba? Pag nasunugan ka, diba, wala. Nakatingin ka na lang sa kisami. Eh. Sa langit. Nakatingin ka kung saan, tulala ka. Kasi nasunugan ka eh. Minsan hindi ka pa makakain ng maayos. Pag kinakausap ka, mainit ang ulo mo. Siyempre, nasunugan ka eh. <laughs> di ba? Ayan. So, maraming nakaka relate Kahit ako nasunugan dati, nako kahit si Ma'am Sally, kahit tanungin niya nasunugan din at hindi rin maganda yung effect ang katalamian ng mga trader, yan, yan ang nangyayari talaga, di ba? So, kung wala tayong risk management, talagang madadamage ang emotion natin. Pag nadamage ang emotion natin, maapektuhan yan ang performance natin, ang decision-making natin sa trading. So, ingatan natin ang emotion natin napakalaga yan. Kasi pag nadala na tayo ng emotion, lalo na, halimbawa, nagtarig kayo, high risk trade, natalo kayo. Ano ang tendency? Babawi. Diba? Babawi. Kasi matalo, hindi, kaya ko to. Ah, uh, isang, yung una mong lot size is 0.10. Natalo. Nako, 0.20 ako. Kasi, ah, uh, 10 pips mo, bawi ko na yung loss ko. Okay natalo ulit. Okay, lakihan mo ulit. 0.40 na yung lot size mo. Kasi yung emotion mo na damage na eh. Ano yung focus mo? Hindi na, wala ka ng risk management. Ang tinatawag doon? revenge trading ka na. Babawi ka. Yun na yung focus mo. Revenge trading, makabawi. Hanggang sa nag lot size ka na malaki kasi para bumawi and nagkamali ulit hanggang sa yun. Hindi na nakarecover yung account mo at paunti-unti nang naubos. Okay. So, napakalaga na makontrol natin yung emotion kasi sure, dadadamage yung account natin dyan. Okay. So, yan yung tatlong objectives. Ngayon, pag-uusapan na natin yung pinakamalaga on how to manage. Okay. Okay, alam na namin yung mga objectives. Sir Aaron, paano po ba talaga i-manage? Ano yung mga kailangan, ano yung mga nasasangkot po sa pag-manage ng ng risk? Okay. So, meron tayo dito mga strategies on how to implement risk management. Okay, first, know your risk appetite. Okay. So, working out your appetite for risk is central to proper forex uh, forex risk management. Ito yung dapat itanong natin. How much I am willing to lose in a single trade? Okay, kapag magte-trade kayo, unang-unang titingnan o iisipin ang loss. Okay? Kakaiba no? Kasi baka karamihan, pag unang entry, profit ang iniisip hindi na madi-deny, Karamihan ng trader ganyan. Pero kapag ikaw yung trading, pag entry mo, ilan kaya ang malulos pag nagkamal ako? Kapag ganun lagi, ang una mong iniisip, yung mindset mo, may risk management ka. Okay. So, dapat, iba-iba tayo, lahat ng trader, iba-iba. Iba-iba yung level ng uh, risk appetite natin. So, yung iba, high risk trader. Yung iba naman, low risk. Yung iba, kayang mag-risk ng 5% pa taas to 10% per trade. Yung iba naman, gusto nila 1% lang, 2% lang ng trade. So, una mong tatanungin, willing ba ako malos ng ganito? So, meaning, dapat pag nag-trade po kayo, alam nyo na yung SL nyo. Okay, mamaya, pag-uusapan natin yan. So, always, i-consider natin Ilan ba ang malulos nitong buy pag nagkamali? Ilan bang loss nitong sell entry ko pag tumaas? Uh, willing ba ako? Okay lang ba sa akin? Chill lang ba sa akin? Kahit may sell ako ng 50 USD, ng 100 USD. So kung okay lang sa inyo, edi go for it. Pero kung hindi okay sa inyo, may kailangan kayong baguhin. Okay? If you don't know how much you are comfortable with losing, your position size may end up too high, resulting in losses that may affect your ability to take on the next trade or worse. Meaning, kung ang lot size na gamit nyo, kinumpute nyo yung possible loss pag nagkamali, hindi kayo comfortable. Ay, ayoko nito. Medyo malaki pala. Malaki pala yung madadamage. So, malulos sa akin kapag ganito yung lot size ko and ganito yung entry ko, yung SL ko. So, anong gagawin mo? Kung hindi ka comfortable, bawasan ang lot size. Okay, liitan. Para yung SL nyo lumaki. Kung ayaw nyo ng tight SL kasi tinatamaan masyado, lakihan nyo. Pero ganun din, litan nyo yung lot size. Mamaya, ituturo natin, ano ba yung recommended lot size? Ano po ba yung proper lot size kapag ganito yung account ko? Mamaya, pag-uusapan natin yan. So, yan yung una na strategy. Dapat alam mo yung risk appetite mo. Ano yung SL? Ah, yung SL po, Sir Aaron, ay stop loss. Okay po? yung stop loss. Ito po yung kapag tinamaan, mag-close yung trade natin, pero loss tayo. Pero, pang, pang i, uh, hindi naman nito mauubos yung account natin kasi nga, pang limit siya, yung SL, stop loss. Napag-usapan natin yan nung nakaraang mga araw. Okay. So, the second strategy, ito na. Yung SL, Sir Aaron. Yung stop loss. Using stop loss is another key concept to understand for effective risk management in forex trading. Knowing the point in advance at which you want to exit a position means you can avoid large losses that could occur when your trade goes against you. Okay? Yung stop loss. Simple word SL, stop loss. Pero napakahirap minsan na gawin. Di ba? May mga trader, may mga beginner na napaka taas ng confidence. Ano? Alam ko na to, pag ko yan, tatama yan, tataas yan. Bay ako. Hindi ako maglalagay ng stop loss. Alam ko yan. In case magkamali yan, babalik din yan. Di ba? ba kayo sa mga linyang ganyan? <laughs> Baka na-experience niya yan. Too much confidence, no? Okay, hindi na ako mag-SL. Eh, ano? Do or die na yan. <laughs> ubus kung ubus. May mga ganyan, ano? So, bakit mahalaga, guys, na may stop loss tayo? Okay. Kaya nga, stop loss. I-stop niya yung loss. Okay. I-stop niya na masunog, maubos yung account nyo. So, may mga experienced trader na hindi na gumagamit ng stop loss. Bakit? Kasi napakalaki naman yung account nila. And yung lot size nila, napakaliit. Halos 1% or 0.50% lang yung years nila. Kaya confidence sila kahit di sila mag-stop loss, di naman maubos kasi napakalaki na account nila. Pero kung maliit ang account mo and hindi ka comfortable sa malaking losses, mag-SL ka. Paglabanan natin ang sarili guys, every trade that we take, ilagay agad ng SL. Okay? Di ba rin wala mo ng TP, walang problema yan. Basta yung SL ang wag na wag niyong kalimutang ilagay. Bakit? Bakit napakalagaan yung SL? Di ba? Kapag hindi ka nag-SL, para mo na rin sinasabi na akin ang market. Kilala ko yan. Alam ko saan pupunta yan. Pag hindi ka naglagay ng SL, parang gano'n yung mindset mo. Parang alam mo na yung mangyayari. So, hindi naman, hindi, panluloko yan. Dinuloko mo lang sarili mo. Kasi sabi nga natin, unpredictable ang market, walang nakakahula niyan. So, kung walang nakakahula niyan, bakit hindi ka maglalagay ng SL? Diba? So, napakalaga po ng SL kung gusto natin na tumagal yung account natin. Pero kung ayaw naman natin, ginagamble natin, sinusugal, oh, bahala kayo, huwag na kayo maglagay SL, ba basta tanggapin nyo yung mangyayari. Pero kung kayo yung mga trader na talagang serious, gusto nyo lumago yung account nyo, sa matagalan, mapakinabangon nyo yan, uh, napakalaga po na i-practice na maglagay ng stop loss. Wag na, wag ka kalimutan. Yan ang pang-save ng account, yung stop loss. And pag may stop loss kayo, tingnan nyo. Mahimbing ang tulog nyo kapag may iniwan kayong trade. <laughs> Siguro sino naka-experience dito na nag-iwan lang trade na gabi. Plan, i-hold overnight. Bukas ko na lang tingnan. Hindi ka naglagay SL. Ano yung nangyayari sa inyo? ba, diba? Mayat-mayat magigising 1 a.m. 2 a.m., 3 Ano kaya yung trade ko? Kahit nakaiga ka na, inisip mo para yung trade mo. Bakit? Kasi wala kang SL. Ano kaya pag nagkamali yung mas masusunog ako. Ah, minsan baka nga mapanaginipan mo pa yung entry mo. Naku, sunog na. Open ka agad ng MT4 ng MT5. Di ba? Wala kang kataymikan. Kumbaga, wala walang peace of mind. Pero pag may SL kayo, low risk na compute nyo, ah, okay. 5 USD lang naman yung risk ko. Okay, makakatulog ka na may being. Confident ka, okay. Set and forget na tinatawag. You set, you forget your trade. Kasi may risk management ka nga. May SL. Okay? So, napakalaga po yan. Huwag kayo magigilty. Lahat tayo naka-experience niyan kahit ako ano. And talagang hindi maganda yung result pag hindi naglagay ng SL. Okay. Next, strategy is what we call the break even or the BE in short. so ano naman itong BE break even? lagi ko dati lagi ko ito na rin. ano kaya to? so if you are planning to hold your position to maximize your profit but limiting your risk at the same time, then using break even can help you make the most out of your trade and improve your income stream. This strategy can help you minimize your losses. So, sa madaling sabi, di ba, minsan, pag nag-trade kayo, na lima example, nag-buy kayo, then, nag-profit na kayo. Umangat na siya ng, sabihin natin, ng 50 pips, 70 pips. Ngayon, yung tipinyo nyo, malayo pa. Nasa 100 pips pa or 150 pips, napakalayo pa. Pero gusto nyo hintayin na tamaan yung TP nyo. Pero, ganun din, sabi nyo, paano kung mag-reverse? May SL pa ko, sayang naman. Profit na, eh, nawala pa, na-SL ka pa. Ito yung, makakapagligtas sa'yo, break-even. Ibig sabihin po nito, yung SL nyo, imu-move nyo, sa entry point nyo. Okay? Kaya po yan gawin. Sa cellphone, sa desktop, pwede po yan. So, mamaya pag-usapan natin paano yun gagawin. Okay. So, break even is such a price level relative to an open trade where there is neither profit nor loss. In other words, break even is a situation where the price has come back to the point of opening a trade. Kung saan kayo nag-entry, doon din ang BE nyo. Halimbawa, nag kayo pa uh, sa isang specific price umangat then minove nyo yung SL nyo sa entry point nyo pag nag reverse yung market tinamaan yung B nyo zero profit zero loss kayo di ba okay lang yun wala naman kayong loss okay zero risk na kayo pag may BI na kayo okay confident na kayo na wala kayong loss. Kasi yung SL nyo nga, safe na. Nasa entry point nyo na. Okay. So, may dalawa yan na tinatawag na BE or may dalawang uh, types. Coming back to break-even point can be of two types. When a trade had a floating profit or when a trade had a floating loss. Ibig sabihin, Pwede po kayo mag-BE kapag floating profit na kayo. Pwede rin kayo mag-BE kapag floating loss na kayo. Okay? So, paano po yun gagawin? So, meron tayo syempre na illustration para malaman natin kung paano yan. So, ayan. So, alimbawa dito, nag-buy kayo. Example, sa buy and profit. Ayan. Umangat. Di ba? Okay. Okay, umangat na. Siyempre, yung buy nyo dito, sure na may profit na. So, ngayon, yung SL nyo nandito. Nung umangat na yung presyo, yung SL nyo, minove nyo na sa entry point. Okay. Kinapin nyo yung entry price nyo, entry point. Kinapin nyo, nilagay nyo sa SL. Ngayon, yung SL na dating nandito, pupunta na dyan. Okay. Ngayon, dahil nandito yung TP nyo, hinihintay nyo. Bumalik yung price. Hindi nyo inasahan na bumalik. Kasi hindi nyo pala nakita may resistance dyan. Bumalik. Kaya tinamaan yung bumalik sa entry point nyo. So, malulus ba kayo? Hindi. Bakit? Kasi yung SL nyo nandito na. Zero na yan. Pag tinamaan yan, tingnan nyo, zero yan. Zero profit. Zero loss. Tabla kayo. Okay. So, ngayon, ito yung sa floating profit. So, sa floating loss, ito naman. Example, nag kayo. Ngayon, hindi tumaas yung presyo. Bumagsak. E di floating loss kayo. Sabihin na natin, nag-negative $50 na kayo. Ngayon, sabi nyo, nandito yung SL nyo. Hindi pa naman tinamaan. Nandyan yung SL nyo. So, ngayon, sabi nyo, nako baka mas bumagsak pa to. Kasi, di ba, tinuro natin nung first day na kapag bumagsak yung presyo down 10, pag bumalik yan, baka retracement lang yan. Okay, break and retest. Baka after retracement, mag-continue ulit pababa. So ngayon, gusto niyo nang maki exit Pero gusto niyo i-close yung trade niyo na wala kayong loss. Ayaw niyo ng loss. Pero sabi niyo, okay lang, sige. At least ma-break even ako kahit kahit wala kong profit, basta wala kong loss. So, ang ginawa nyo, yung SL nyo, ay yung TP nyo. Diba? Ito, kabalik na rin yan. May, may dis mas detailed na illustration. Yung TP nyo, nilagay nyo na dyan. Sa entry point nyo. Sabi so, sabihin, pag umangat siya, tinamaan, naka kayo, zero kayo. Okay? Yun yung kaibahan niyan. Mamaya, ito, ipapakita natin. Bakit TP ang ilalagay natin as BE kapag floating loss? And bakit yung SL ang ilalagay natin as BE kapag floating profit? So, magkaiba po yan. At kahit itry nyo yan sa mga chart nyo, gagana yan. Okay. So, for buy entry, you can choose to set BE or move your SL into profit. So, ang BE po, eto yung break-even, zero kayo. Pero, pwede nyo rin gawin na may profit yan. O, ayaw ko naman ang zero, sinabi nyo sa sarili nyo. Kasi, sayang naman yung paghihintay ko, nag-profit na gusto ko. Pag bumalik, may profit pa rin ako. So, pwede ito. So, itong nasa first illustration natin, B ito. Ibig sabihin, nag kayo dito. Ngayon, umangat yung peso May profit na kayo. Ngayon, yung SL nyo na nandito, minove nyo na papunta dito. Okay. So, pag bumalik yung market, tinamaan yan, zero kayo. Okay, walang loss, walang profit. So, ngayon, gusto nyo ng at least kahit konti may profit. So, eto yung gagawin nyo. Okay, so limawa again, nag-buy kayo sa level na to. Tumaas yung presyo, bumalik, tumaas. Ayan. So, nakita nyo na, na nag na ng higher low. Okay, sabi nyo, okay, talaga magkukontinue to pataas kasi nag na din ng higher high. Nilagpasan na din. So, ngayon, gusto nyo, okay, gusto ko hintayin ko sa TP. Pero, gusto ko, ayoko na ding mabi, ayoko malos, ayoko din na zero yung profit ko. Kaya yung SL nyo dito, nilagay nyo lagpas sa entry point nyo. Di ba? Nandito yung entry point nyo. Pwede nyo po yan gawin. Kahit itry nyo yan sa, sa chart nyo, sa MT4, MT5 nyo. Pero, yun nga, magagawa nyo lang siya kapag nag-profit na. Okay? May floating na profit na. Kapag wala pang floating profit, hindi nyo magagawa na i-move yung SL nyo sa entry point nyo or sa loob ng TP zone. Di ba? Pag nag-buy kayo, nandito ang TP zone. So, pwede pala yung SL nyo, i-move nyo dyan sa loob ng TP zone. Yes po, pwede po yan. Nung beginner ako, hindi ko din alam yan. Sabi ko, wow, amazing. Pwede palang ganto sa trading. Opo, pwede yan. So, nung move nyo yung SL nyo, sabi natin, hindi umabot sa TP, konti na lang, bumalik. Pag tinamahan po ito, may profit yan. Kung ilan yung pips niyan galing sa entry point nyo, yan ang makukuha nyo. SL profit po ang tawag dyan. Na SL kayo, pero profit kayo. Kakaiba, no? <laughs> And yung kulay nyan, sa to free, di ba? Pag nakita nyo yung entry nyo, sa history nyo, kapag na SL kayo, di ba may red sa gilid? Sa cellphone, makita nyo yan. May red sa gilid. Kapag tipi naman, kapag TP, green naman yung kulay sa gilid nung buy or sell nyo. Pero kapag na SL profit kayo, red yan. Kasi SL. Pero profit yan. Kulay blue yan. Halimbawa, 40 years, Blue yan. Diba? Kapag na SL kayo, negative, red yung color nung, nung profit or loss. Pero pag na BE kayo or na SL profit dito, plus yan. And, ano yan? Blue. Pero red to sa gilid, yung parang mark, red yan, kasi na SL kayo, pero profit kayo. Okay, so mamaya i tingnan natin siya live dun sa MT4 para ma-imagine natin. So yung susunod sa sell naman, so bago tayo mag-precise dun, ito naman sa sell entry. Sa sell entry naman, kagaya nung una, kung gusto nyo i-BE, nag-sell kayo dito, bumagsak yung presyo, may profit na kayo. Yung SL nyo, pwede nyo na i-move sa entry point nyo. Para gawin yun, ikapin nyo lang yung SL nyo. Yung price ng SL, palitan nyo ng entry point nyo. Anong presyo kayo nag-sell. Copy nyo para mag maging the same siya. Okay. Pag bumalik yung presyo pataas, tinamaan, nag-reverse, ba alimaw sabihin natin nag reverse talaga siya pataas eh di ba naka-exit na kayo wala pa kayong loss yun yung advantage niyan or kung gusto niya naman na may profit ganun din nag-sell kayo dito bumagsak yung presyo nag-create ng lower high bumagsak gusto niyo i-hold hanggang sa TP ngayon yung SL niyo ilagay niyo na dito sa taas lang nung newly created lower high okay And pag bumalik man, hindi natin naman tipin nyo, may profit pa rin kayo. Not bad. Di diba? Profit is profit. Lagi pa yan sinasabi namin ni Ma'am Sally sa amin dati. Profit is profit, guys. Kahit maliit yan, basta profit, profit yan. Okay? Ang maliliit, maliliit, and kukunting ma profit, pag naipon yan, lalaki din yan. Okay? Be contented. Huwag masyado mag-aim muna sa malalaki, lalo na maliit naman yung account. Darating din tayo dyan. Okay. So, ngayon, ingatan muna yung account natin. Uh, manage our risk para tumagay yung account natin. So, ngayon, uh, gawin na natin siya dun sa uh, MT4. So, gawin na natin sa MT4. Uh, Wait lang. Oh. Hindi ko pa pala na-open yung MP4. <laughs> Wait lang guys. So, open natin para magawa natin. Yung sa cellphone, uh, ah, sa desktop, pwede natin siya na i-drag. Okay? So, Okay, so share tayo. Okay. okay, so nakikita nyo na yung ano natin? Yung MT4. Ayan. Marami akong in-entry <laughs> para makita muna natin. So, alimawa dito sa GU, alisin na natin yung ayan. Dinalawa ko siya para malaman natin yung floating profit and floating loss. So, alimawa dito may buy tayo sa level na ito kay Gio. Ayan, sa baba. Uh, wait lang. Gamit tayo ng pen. Ayan. So, eto, may buy tayo dito. Eto yan, yung buy sa Gio. Ayan. Buy sa GBPUSD Naka one lot tayo. So, may profit na tayong 196. Ayan. Nagpapalit-palit. Yan yung profit natin. Itong buy na to. Ayan, di ba? Ito, makita nyo. Buy yan. Yung nasa taas na linya, buy. Nakasell naman yung isa. So, ngayon na may profit na tayo na 192, yung SL natin, halimbawa, sa MT4, halimbawa, lagyan natin ng SL muna. Ayan. Dati, nag-SL tayo dito. Ayan. Ngayon yung SL natin para sa buy. Okay. So, ngayon, may profit na tayo ito pong SL, kung MT4 desktop gamit natin, pwede na natin siya i-drag sa loob or sa level ng entry point. Ayan. Ayan. Meaning, safe na yung buy natin. Pag nag-reverse yung market, sabihin natin na bumalik yung market, papunta dyan, pag tinamaan yan, zero profit tayo. Okay? So, wala na tayong risk zero risk entry na tinatawag. O kung gusto niyo i-mano-mano o kung sa cellphone, mobile, walang drug. Walang drug. Pero sa MT5 meron. Pero kung MT4 mobile gamit natin, manual na ilalagay na lang natin. Paano na paano natin 'yan gagawin? Titingnan lang natin yung price. So eto. Ayan. So nakabay tayo sa price na 'yan. Yung SL natin, eto magkaiba. So ngayon, gagawin natin, i-double click natin tong SL. Ayan. Tandaan natin yung entry point natin. 1.25 uh, 597. Yung SL natin, gawin din natin. Double click yung SL, stop loss, gawin din natin na 1.25597. Okay? I-match lang natin kung saan yung price na nagbay tayo. Then, modify. Click the modify. Ayan, pag na-modify na natin, magkapareho na yung SL and yung entry point. So, pag bumalik yung market, in case na bumalik yung market sa level na ito, dito, wala na yan. Zero yan pag tinamaan. SL kayo pero wala kayong loss. Okay, so ngayon kung gusto niyo naman na may profit, mas madali gawin sa desktop kasi na idadrag nga. Halimbawa, yung SL nyo, i-move nyo dito. Ayan. Ayan. So, makita nyo, guys, yung SL natin, nasa loob na ng TP zone, di ba? Pwede siya gawin. Dahil may floating profit na. Pero try nyo, wala pang floating profit. Hindi nyo yan magagawa. Hindi yan iilaw yung modify. Hindi nyo makiklik yung modify. Pero dahil may profit na, pwede na. And makita natin yung dito, yung profit natin. Ayan. Makikita natin diyan pag drinag natin kung ilan ba yung mapaprofit natin pag na SL tayo. Di ba? Okay, try natin pag drinag natin halimbawa, eto. Pag drinag natin, tingnan niyo yung left side, yun na tinuro ko kanina yan. Di ba? Makikita niyo yung USD, 114 USD, 124 USD, 106 USD, di ba? Tingnan niyo, itaas natin para pag tinama yan magko yung trade natin. Uh, try natin. Baba tayo sa lower time frame. Ayan. Para mas detail yan. Ito yung SL natin. Ayan. Pag tinamaan yan, profit tayo. Pag tinamaan yan, mag-close natin pero profit tayo. Okay? Ayaw tamaan. Sige, itas na natin para tamaan nga. <laughs> Ayan. So, itas ba natin? Ay hindi siya maitaas pag super lapit. Ayan. So, pag tinamaan niya ayun. tinamaan siya. Close na 'yan. Pag tiningnan niyo dun sa trade natin, ayan. 'Di ba? SL kayo tingnan niyo, yung kulay ng symbol ito. SL 'yan. Red 'yan eh, SL. Pero tingnan niyo hindi naman negative, wala namang minus sign. Di ba? Profit. Ayan yung tinatawag na SL profit. Pwede nyo po yan na gawin. Anytime. Basta may floating profit kayo. Okay? Tapos ito naman na SL, di ba? Pag nakasell kayo, gusto nyo ang TP nyo dito. Ang, ang SL nyo yan dyan. Ganyan. So ngayon, gusto niyo ma-break even yung floating profit nyo. Kasi nga, nag-floating profit na kayo ng ilan na? Ah, uh, sabihin natin ito negative. Ayan, yung sell natin negative 200 plus na. So ngayon, gusto natin na uh, bumalik yan pero zero. Sabihin natin at least maka-exit ako zero. So ang gagawin po ninyo, yung TP. Okay, kanina yung SL minimum, Ngayon, hindi. Yung TP natin ito, 'yun ang ipapasok natin dito. So, pag nilagay natin, halimbawa, gusto natin na pag bumalik dito, masiro tayo. yan. Pwede natin na gawin yan pag floating profit. Ayan. Pag ganyan, pag tinamaan yan, ayan. Profit. ah, uh, dito, sa loob. Ayan. Negative 19. O, pag tinamaan yan, negative. Yung, yung SL nyo, negative 376 dollar. Pag tinamaan. So, yung tipi nyo, pag tinaas nyo yan, ginawa niyong sa entry point, pag bumalik yung presyo, yan, naka, nakaligtas kayo sa napakalaking loss. And naka-exit. And gusto niyo mag-buy na lang ulit pag bumalik. O, oh, di ba? Ligtas. Na iwasan niyo yung malaking loss sana kung SL. So, depende po yan sa inyo. Ano? Basta yun, ganyan lang po yung paggawa ng BE and SL profit. Okay, ganun din sa buy. Pag nakabuy kayo, SL sa ilalim, pag nagprofit, profit i-move nyo na yung SL nyo sa entry point, biyan yan, or i-move nyo sa taas, sa TP zone, yung SL. So, pwede nyo po yan na gawin. Okay, so, kung hindi malinaw sa inyo, pwede po kayo na mag-question. Pero kung malinaw naman, edi proceed na tayo sa susunod. Okay. So, yung ikaapat na strategies, Ayan, may question. Ah, okay, thank you po sir. yun. I hope na malinaw kasi wala naman nagtanong. <laughs> okay, dinadahan dahan natin na explanation para maunawaan natin lahat. Kasi pag napakabilis, hindi naman nauunawaan natin. Okay, so the fourth strategies and how to implement risk management is the position side size. Ito na yung lot size. Okay? Sa simple terms, yung position size, ang lot size. Selecting the right position size or the number of lots you take on a trade is important as the right size will both protect your account and maximize opportunities. To select your position size, you need to work out your stop placement, Determine your risk percentage and evaluate your PIP cost and lot size. Okay, eto na. So, as beginner, hindi natin alam ilan po bang lots ang bagay sa ganitong capital. Kasi wala pa nga kayong masyado experience. So, mahalaga yan na gumamit tayo ng lot size. wag Huwag tayo tsumamba. Nako. Wag tayo alam natin, baka nagdemo tayo, malaki yung demo account, gunagamit natin one lot. Tapos nung nag na tayo, eh yung account natin, hindi naman kagaya sa demo na $100,000. Eh nag-deposit tayo, $100 lang. Masyadong mababa. Eh nag-one lot, hindi eh. Hindi papasok yung one lot sa $100. Okay? So gumamit tayo ng point .10, point .20, higher yan. So para malaman natin guys, yung ah uh, tawag dito yung proper lots na pwedeng gamitin pwede tayong gumamit ng isang site website yung position size calculator para malaman natin yung dapat na lot size based sa capital natin so try natin na puntahan yung position size calculator So, ita-type ko yung link. Wait lang. Position size calculator. Yan, type ko po sa chat box yung link. Yan. Pwede nyo po i-click yan. Then, pag na-click nyo na, ganito po yung makikita natin. Ayan. So, nandito tayo sa position size calculator ng baby pips. Okay. So, makita natin dyan, account currency, USD, account balance. So, ilalagay po natin yung balance natin. In case, halimbawa, $100. Okay. So, ngayon, ilan yung risk? appetite nyo, ilang percent ng capital nyo ang gusto nyo i-risk sa isang trade? Okay. Sa limawa, mataas ang risk appetite. Okay. Gusto ko po mag-risk ng 5%. Ayan, lagay natin. 5%. Ngayon, dapat kapag ayan pong, Sir Marco, tinayp ko na po yung link ng position size calculator. Pro Click nyo na lang po nandyan sa chat chat box. So ngayon, dapat kapag pupunta kayo dito, alam nyo na po yung SL nyo. Okay? So halimbawa, nag-buy kayo sa, sarong, sa isang pair. Tapos nag-SL kayo ng 50 pips. Ayan. So nilagay natin 50 pips. And risk percentage natin is 5%. Then, piliin ang pair. Halimbawa, Euro, USD. Then, click Calculate. Ayan. So, makita natin dito yung summary. Ayan. Yung risk natin sa 5% is 5 US dollar. So, alam natin pag na-loss tayo, yung 100 dollars natin magiging 95 na lang. Kasi 5 dollars lang yung risk nyo. So, ngayon, anong lot size ang gagamitin nyo? So, uh, nag-change pala to Wait lang. Gawin natin na 50 pips. Pips. Ayan. So, makikita nyo po yung lot size dito sa standard lots. Yan po yung gagamitin natin kapag standard lot. So, pag micro yung account natin, ito naman. Okay. So, yan. 0.01 lang yung lot size na dapat nyong ilagay. Okay. So, ito yung pwede nating guide. So, alimawa, mataas naman. Alimawa, sabihin natin, $1,000. Ayan, $1,000 yung account natin. So, ang risk percentage natin, sabihin natin na, okay, 5% again. Stop loss 50 pips. So, then, click natin yung calculate. Ayan. So, anong lot size yung gagamitin natin? Kapag 5%, yung risk natin, ilan yung nearest mo sa $1,000? Ayan. Ah, nag ka ng $50, meaning pag na-SL ka ng 50 pips, mababawasan yung $1,000 mo ng 50 USD. So, anong lot size po na gagamitin ko? Ayan. 0.10. 0.10 po yan, no? Ang 0.1 is 0.10. Yan yung gagamitin natin. So, ngayon, magdedepende yung lot size sa SL nyo. Pag binago natin yung SL, ayan. Pag linakyan natin, gusto natin malaki yung SL. Gusto mo 100 pips SL. Gusto ko po ng 100 pips SL kasi baka tamaan agad yung 50. Pero gusto ko po na 50 USD pa rin yung risk ko. 50 USD pa rin, hindi yan mababago. 5% pa rin. Pero yung SL, yung gusto nyo yan So, mag adjust po ang lot size natin dyan. So, tingnan natin ano ang mangyayari. Ano na ang lot size na ibibigay sa atin? Pag, yan. Ayan. Hangatiin niya. Yung 0.10 na lot size nyo, gagawin niya ang 0.05. binaba niya kasi nag-extend kayo nag-expand kayo ng SL 'di ba Ganyan ang may risk management. Kinakalculate nyo yung risk, yung lot size, proper lot size according to your balance and yung risk nyo dapat fixed lang yan. Kung yan ang risk nyo, palitan yung lot size nyo, okay lang. Basta dapat pag na-SL kayo, walang lalagpas sa $50. Kasi yan lang nga yung risk nyo. Okay? So dito po, ma'am, Mayer, wala pong XAUSD dito. Kasi ito nga po ay mga forex pair. So ganun lang po. Kahit kahit anong pair kahit gold ganun lang po ang i-compute nyo. Kung gusto nyo mano-mano ganyan, i-ano nyo na lang po. Tingnan nyo ilan yung SL nyo ilang percent Pwede nyo i-calculator yung balance nyo times yung risk. Okay, one 1,000 times 5%, makikita nyo ang result is 50. Ayan. Tapos, i-compute nyo yung lot size nyo. So, dapat, syempre, kapag ginawa natin to alam na natin paano magbilang ng pips. Tinuruan na tayo ni Sir Shem. Itong nakaraang noong uh, nung second day ng advanced training, paano i-compute. So, kapag 0.01, every 10 pips, yan, Every 10 pips is 1 USD. Ayan. Ayan. 'Di ba? 1 USD. So kapag nag 0.05 kayo, ang 10 pips niyan ito is 5 USD. So kapag nag 0.10 kayo, ang 10 pips niyan is 10 USD. So iko-compute niyo yan basta laging titingnan niyo yung risk niyo, ilan? So meaning, one trade lang dapat yan. Huwag kayong mag-multiple entry. Pero kung gusto nyo naman na mag-multiple entry, hati-hatiin nyo yung lot size nyo. Halimbawa, eto, 0.05. Gusto nyo limang entry. E eh, di mag-0.01 kayo ng lima. Ang limang 0.01 na entry, kasi gusto nyo multiple, is equivalent to 0.05. And yung SL nyo, 100, kahit 5.01 yan, pag na-SL kayo, yan pa rin yung risk nyo. Okay? Huwag kayong lalagpas dyan. Kasi pag sinira nyo yung risk management nyo, yung allowable loss nyo, yung tinatawag na eto lang gusto kong malos sa araw na to, sa account ko. Pag binago nyo yan, binago nyo yung lot size nyo, ni kinalimutan niyo na yung raise presentation niyo nako. Diyan mo nyo na makikita dahan-dahan ang bilis mo yung account niyo kasi nga wala kayong plan. Hindi planado, wala kayong risk management. Okay? So napakalaga na gamitin ang proper lots based on your account. So ano po ba yung ideal? Okay. So personally ako, so depende naman ang lot size, nakadepende yan sa risk appetite ng trader. Pero kung ako tatanungin, para hindi kayo maguluhan, every $100 is 0.01. Iyon yung ginagawa ko. Kapag $200 yung capital ko, 0.02 yung ginagamit kong lot size. Okay? Kapag $300, 0.03. Kung $1,000, pwede na kayong mag-0.10. Medyo okay okay na yan. Pero kung gusto nyo mas mababa pa rin, pwede naman. Kahit kahit $1,000 yung account nyo, pwede kayo mag-0.01, pwede kayo mag-0.02, depende nga sa risk appetite nyo. Okay? Kung willing kayo sa higher risk trade, go. Kung ayaw nyo, punta kayo dun sa lower risk. Okay, basta yun yung ideal. Para kung bagay, hindi na kayo mag-compute na mag-compute. $100 account yung stick to .01. Hanggang hindi yan nagiging $200, huwag kayo mag .02. Okay? Disiplina ang kailangan. Pag niloko nyo sarili nyo, kayo din mag-aani nga. Bakit? Pag niloko nyo ba sarili nyo, babawas yung account ng ibang trader. Hindi. Sa inyo lang yan. <laughs> kayo din mag-aani ng gagawin nyo sa account nyo. So, stick sa so, risk management plan nyo. Compute nyo ilan yung allowable loss. Gusto kong malos lang sa araw na ito. And pag na-loss kayo, dapat may rules kayo sa sarili nyo. Ako ganun minsan ginagawa ko. Kapag ako na loss ng ganito sa araw na to, hindi na ako magti-trade bukas naman. Yan. sa ganung paraan, may iwasan yung overtrading, yung revenge trading and yung utak nyo refresh bukas panibagong yugto panibagong opportunity panibagong chart okay so makakahanap pa rin kayo ng magandang setup so kapag hindi maganda yung performance niyo sa isang araw itigil niyo na muna yung take, take your time uh, take your uh, your account a rest muna para hindi siya maubos agad kasi yun yung hindi alam ng mga beginner o kahit mga datiya na minsan natutukso sa ganun eh. Okay? So laging tandaan, safeguard your capital is our main goal in forex trading, hindi yung profit. Kundi ingatan yung account natin. Okay? So balik tayo doon, alam na natin yung position size ah uh, kung isave nyo yung link, kung gusto nyo yung send ko sa chat box, yung link ng position size calculator. Maraming position size calculator sa internet, pero isa lang yun sa mga simple lang siya ina, uh, kasi. Ayan, so may, may advice sa atin si Sir J. Mag-journal daw yan. Maganda rin na paraan yan. Pag natalo ka, i-journal mo. Bakit ka natalo? Lagay mo. Saan ako nag-entry? May support ba dito? May search ba dito? May candle ba akong nakita? Or basta-basta lang ako nag-entry pagpasok sa support or Di Diba tinuro na natin yan Doon sa day one? Yung proper entry signal na kailangan hintayin bago pumasok. Hindi tayo aggressive. Dapat we always entry with our confirmation. At least two or three or more. Ayan hindi sapat yung isang confirmation. More confirmation, more quality yan. Okay, mas mataas ang chance na tumama tayo. Okay, pwede tayo mag-journal para yung discipline nga ma-impart natin sa sarili natin. So sa susunod, hindi na natin yan gagawin kasi naalala nyo, ah, ito, ganito yung dahil lang dati nalus ako na malaki kasi nag-enter ako. So hindi mo na yung yun ulitin. Yun advantage ng journal. Ano? Thank you, Sir Jaymar. Maganda po yan na uh, suggest nyo. So, next na strategy is risk to reward ratio. RR. Ayan, tinatawag ng iba. Ano? Risk to reward ratio. Marahil na narinig nyo yan, yung mga beginner, ano po ba yung risk to reward? Lagi na siya sabi sa YouTube, pinapanood ko, risk to reward. 1 is to 2, 1 is to 3, 1 is to 4. Ano po ba yan? Okay, so calculating risk to reward ratios is an important aspect of risk management. The ratio approximates the reward that an investor may earn against the risk that they are willing to invest. Okay? Yung ratio ay yung risk. Ito yung SL natin, your reward, ito yung TP. Okay? It is presented in price form. For example, a risk reward ratio of 1 is to 3. Naka-ratio po tayo. Means that an investor will risk $1 for the potential earning of $3. This is known as the expected return. So, paano po ba ito i-compute? So, example, you open a position to trade on EURUSD. Okay. So, you take a stance on whether the currency pair will rise or fall in price. So, ngayon, nag-buy ka. Example, nag-buy ka. Alam mo, aangat si EURUSD. If you set a profit target or TP ng 100 pips and you risk 50 pips, this equals a risk-to-reward ratio of 1 is to 2. This is because for every 50 pips you raise, you have the chance earn back a profit of double the amount. So kapag nag-TP kayo ng 100 pips, an yung SL yung ginawa yung 50 pips, yan po ay 1 is 2 to 2 risk to reward ratio. Okay? Para hindi kayo maguluhan guys, paano mag-compute ng risk to reward, unay yung SL. Ilang pips yung SL nyo? Pag nag-SL kayo ng 20 pips, yung TP nyo, dinoble nyo yung SL, 1 is to 2 yan. Halimbawa, 20 pips SL, 40 pips TP, 1 is to 2. Pag 50 pips SL, 100 pips TP, 1 is to 2 pa rin. Basta, doblehin nyo lang yung SL nyo dun sa TP, 1 is to 2. Pag triniple nyo yan, 1 is to 3 yan. Okay, pag pareho, Same yung SL, same yung TP, 1 is to 1. Ang tawag po dyan, risk to reward ratio. And malaga po ba to coach ng risk to reward na to? Yes. Sa risk to reward magiging ka ang consistent trader. Yung profit SL mo ay yung profit mo sa account mo hindi siya yung hindi mo alam na parang okay, profit lang ng profit, earn lang ng earn. Pero pag may plan ka, may trading plan ka may risk to wide fix meaning talagang sinusunod mo yan malalaman mo sa long term makikita mo yung advantage ng risk to wide okay ah uh, yung tanong po na how to compute kapag gold ganun lang po uh, alam ko sa ibang website may mga position size calculator nakasama ang gold so dun sa example natin sa bb pips so wala po dun ng gold Basta yun nga po, ang sabi ko, compute nyo lang sa calculator nyo. O, kung kahit wala kayong internet, hindi na kayo kailangan pumunta sa website. ah uh, I-type nyo lang sa calculator yung total account nyo, halimbawa 1,000, i-times nyo sa percentage ng risk. Ilang percent ng account ang gusto nyo, nyo risk? So, halimbawa, $1,000 times 5%. Pag equals nyo yan, 50 yan. So, alam nyo na, 50 USD yung risk ko. So, ilan po yung lot size ko? So, iko-compute nyo po yung SL nyo. Kung ang SL nyo, 50 pips, so, ilan na lot size ang dapat kong gawin? So, yun nga, tinuro ng ni Sir Shem, paano yung equivalent ng pips ng lot size and yung profit niya. Every 10 pips po, kapag naka 0.01, ay 1 USD. Okay? Every 10 pips ng 0.01 ay 1 USD. So pag nag 0.10 kayo and 50 pips ang SL nyo, automatic ah uh, yung lots size is ah uh, yung equivalent pag na SL kayo is 50 USD. Ang 0.10 kapag nag SL kayo ng 50 pips equivalent po yan sa 50 USD. Kasi 50 pips na kasi kung 10 pips lang ng 0.010 na lots, that is equivalent to $10. Okay po? Every 0.01, pag 10 pips, is 1 USD. So, kapag 0.10, 10.01 na yun, eh di 0.10, ang 10 pips niyan is $10. Okay po? So, alam nyo, ang SL nyo, kung gusto niyo mag-SL ng 50 pips, ang lot size nyo niyan ay 0.10. Kasi equal yan sa 50 USD na risk percentage nyo. Okay? So, pag wala na kayong alam na website, kahit wala ko internet, pwede nyo po yun manually gawin sa calculator nyo. Kahit wala na kayong anak. Ganun lang po yung pag-compute nung no? sa gold o kahit anong pair yan. Basta i-compute nyo lang yun. Halos same din naman karamihan ng equivalent ng pips. Magkaiba lang sa minor. Kasi kapag minor pairs po, hindi siya 1 USD ang 10 pips ng 0.01. Okay? Yung 0.01 po, ang 10 pips niyan ay 1 USD sa mga major pairs. Like Euro USD, yung mga yung mga USD, kahit yung gold XAU USD, may USD yan. Kapag ang 10 pips niyan, 0.01 ang lot size nyo, sakto 1 USD yan. Pero pag pumunta kayo sa GBP, JPY, AUD CAD, NZD, JPY, Euro, GBP, yung mga minor pairs, yung mga pair na 8 USD, hindi 1 USD ang 10 pips niyan, mababa. Minsan 0.65 USD. So mag adjust naman po yung pag-compute nyo dyan. Okay, pero kung gamit nyo MT4 na ad yung desktop, pag drinag nyo yung line, makikita nyo na sa gilid, sa left, ilan na US dollar yung profit or loss nyo. Okay, so ganun lang po. Sana, sana po na isagot ko siya. So, yun po, yung risk to reward, back tayo dito. So, may example table tayo dito. Ayan. So, malalaman nyo dito yung mangyayari sa inyo. Sa risk to reward ratio nyo, sa lot size nyo, sa SL and TP. So, unay natin dito sa left side. Okay, so lot size, 0.01. So, napag-decisionan nyo, yung SL nyo, same lang sa TP nyo. Ang tawag dyan, 1 is to 1. Okay? So, ngayon, 0.01 yung lot size. So, nag-SL kayo ng 20 pips. Yan. Ito pong unang number sa taas. Pips po yan. Kasi nasa pips and loss. Pag na-SL kayo sa 0.01, na-SL kayo ng 20 pips, ilan yung loss? $2. Pag nag-SL kayo ng 30 pips, loss kayo ng $3. Pag nag-SL kayo ng 50 pips, loss kayo ng $5. Okay. So ngayon, sa TP ganun din. Kasi nga, naka 1 is to 1 kayo. Kung ilan yung SL nyo, yun din TP nyo. So, nung nag-SL kayo ng 20 pips, nag kayo ng 20 pips din. So, kung makatipi kayo, plus $2. Kung nakatipi kayo sa 30 pips, plus $3. Kung nakatipi kayo sa 50 pips, plus $5. So, meaning, same yung TP, same yung SL nyo. Okay. So, mamaya titingnan natin kung ano mangyayari kung 1 is to 1 yung risk to reward nyo ay eh, nakatrade kayo ng 5 or more than titingnan natin kung ano ang advance ng risk to reward na malaki. Okay. So, try natin sa 0.02. Ngayon, hindi na 1 is to 1 yung risk to reward ratio nyo. 1 is to 2 na. Okay. Sabi nga natin, yung SL nyo, dudubli nyo sa TP nyo. Kasi 1 is to 2 you are risking 1 and for 2 return. Okay. So, nag-SL kayo ng 20 pips. So, 0.02. Tandaan, 0.02 na po yung lot size natin, hindi na 0.01. So, ilan ang SL? Ilan ang loss nyo? pag na-SL kayo ng 20 pips, gamit yung 0.02 na lot size. So, na-loss kayo ng negative 4. Pero, nung nakatipi kayo, punta tayo dito sa kabila. Ayan. Yung tipi nyo, 40 pips. Kasi nga, 1 is to 2. Kasi yung SL nyo, 20 pips. So, dodoble natin yung tipi, 40 pips. Ngayon, ilan yung kita nyo kung nakatipi kayo? So, we have $8. So, tingnan nyo. Nalos kayo $4. Pero, nung nakatipi kayo, $8. ba diba? Lamang kapag naka 1 is to 2. Okay? Na SL kayo, eh meaning yan, pag dalawang beses kayo na SL, loss kayo ng dalawang 4 ay $8. Na loss kayo ng $8. Dalawang trade nyo SL. Pero, naka, nakatipi yung pangatlong yung trade ng 40 pips kasi 1 is to 2. Bayad nyo na yung loss nung dalawa nakabake even na kayo. Zero na, tabla na kayo, di ba? Isang win, dalawang loss, kayang bayaran ng isang win dahil ang risk to reward nyo ay 1 is to 2. Okay, parang nakukuha nyo na 'yung kahalaga ng risk to reward. So may question tayo, dami natutuhan, ayos. Okay, thank you po, sir, sa natutuhan niyo po. Ayan. So ngayon, ano naman kung nag-SL kayo ng 30 pips? Okay, nag-SL kayo ng 30 pips, 0.02, na-loss kayo ng $6. Kasi nga, 0.02 na yan. Kung 0.01 yan, $3 lang sana yung loss. Kaso, naka-0.02 tayo. So, 30 pips ng 0.02 is $6. Na-loss kayo. Pero, nung nakatipi kayo, 60 pips yung tipi nyo. Kasi nga, 1 is to 2 yung worth to reward. Ilan ang profit nyo? 12 dollars. Ah, Di ba? Doble yung SL ng tipi. Pag na-SL kayo ng dalawang trade, loss kayo ng 12 dollars. Pero, kung nakatipi din kayo ng dalawang beses, profit kayo ng 24 dollars. So, lamang pa kayo ng $12 dito. Diba? Kahit dalawang loss, dalawang win, panalo kayo. Dalawang loss, isang win, tabla kayo. Diba? Kahit dalawa, pag sinabi, ay nako, talo na akong dalawa, pero napanalo kayo, tabla ka. Kasi nga, naka 1 is to 2 ka. Yun ang kagandahan ng 1 is to 2. And, mas maganda kapag naka 1 is to 4, 1 is to 3, hanggang pataas. Kasi, 4 times na yung SL. Sa limawa, 20 pips, yung risk nyo, 0.50. That size natin is 0.50 na. So, ngayon, ang 20 pips ng 0.50 ay 100 USD. Ayan, 100 USD. Ngayon, na-loss kayo ng 4 na sunod-sunod. Ayan, Di 4 na 100, 400 dollars. Okay, sabi nyo, naku, makakabawi pa ba ako? 400 sunod-sunod na talo. Losing streak na ito. May sumpit. <laughs> so ngayon, stick lang kayo dun sa 1-4. Ibig sabihin guys, huwag niyong babaguhin yung pips niyo ng SLATP. Ganun kapag naka-restore. Fix kayo dyan. Para matalo, manalo, alam nyo, makakabayad kayo. Maganda yung computation nyo. Eh. May plan kayo. So ngayon, yung ikaliman yung trade, nakatipi kayo. Okay, nakakita ka ng magandang setup. Nakatipi kayo 80 pips. Kasi 1 is to 4. 4 times ng 20 is 80. Kasi 20 pips SL, 4 times niyan ang tipi. Ilan yung kinita nyo nung makatipi kayo? $400, di ba? Isang trade, bayad nyo na yung apat yung sunod-sunod na loss. Di ba? Isang trade, bayad na. Ayun yung kagandahan ng risk small pero nag aim kayo ng malaki. Maliit na SL, malaki ang TP. Yan talaga dapat ang lagi natin ginagawa sa trading. Pero pag nag scalp kayo kagaya ng mga sa Telegram, marahil sa inyo may mga fina-follow sa Telegram kasi ginawa ko din yan dati. <laughs> Mali ang risk-to-reward nila. Sa mga scalper, malaki yung SL nila, maliit ang TP. Yun yung pang-ubos ng account. Kaya na-ubos yung account. Tingnan nyo. Yung TP nila is 20 pips only. Pero yung SL nila, 60 pips. Pag naka-TP kayo, sa 0.01, may $2. Pero pag na-SL kayo, $6 ang loss. Diba? Diba? napakalaki ng risk nila over sa profit nila. Mali po ang ganong risk to reward. Iyon po yung pangmadali ang paraan na ubusin ang account. Always malaki ang reward sa risk. Okay? Risk small, aim for big. Pwede naman one is to one kung gusto nyo, tabla. Pero, ito yung advantage kapag one is to two or more. Ayan. So, kagaya ng sinabi ko kanina, ayan. So, dito sa illustration natin, ayan, one is to one or is to one. Ito yung number of trades sa taas. So, nakalima tayong trade. Ayan. Limang trade. So, ngayon, ilan yung loss? Ayan. Isa, first trade, na loss tayo. Ikalawang trade, win. Okay. Ikatlong trade, loss. Ikaapat na trade, win. Ikat-limang trade, loss. Ilan ang loss? Tatlo. So, loss kayo ng $30. Kasi sabihin na uh, nag-raise kayo ng $10 sa isang trade. So, $30 ang loss nyo ngayon. Nanalo lang kayo ng $2. Yung $10 plus $10, $20. Okay, kasi nga, S31 is 1 is to 1. Yung SL nyo at TP nyo magkapareho. Kung ilan yung malulos nyo, yun din ang matitipin nyo. Kasi 1 is to 1. So ngayon, pag tinotal yung loss, plinas nyo lahat yung loss, 30. Pag plinas yung win, 20. So negative din pa rin kayo. Okay? Tatlong loss, dalawang win, talo pa rin kayo ng $10. Okay? So negative kayo. Tingnan natin ano mangyayari kung naka 1 is to 2 kayo. Same pa rin. Same scenario tatlong loss, same ang raise, $10. Pero yung TP nyo, dahil naka 1 is to 2, $20. Okay, di ba? $20 yung TP nyo. So, nag-stick kayo dun. Ayan. Pag plinas nyo, yung, yung dalawang panalo is 40. Yung tatlong loss, 30. Tingnan nyo. Panalo pa kayo ng $10. Kahit dalawa lang yung win nyo, tatlo yung loss niyo. Mas maraming loss, paano yun? Diba? Mas maraming mas maraming loss mo na trade, pero paano panalo ka pa? Yun ang kagandahan. Advantage of risk to reward ratio. 1 is to 2. Ayan yung 1 is to 2. Pwede na kayo dyan mag-stick kung gusto nyo. Pero kung gusto niya 1 is to 3, 1 is to 4, walang problema. Depende yun sa setup nyo kung talagang feel nyo. Malaki ang itatas, malaki ibabagsak nito. So, lakihan nyo yung risk reward. And para hindi naman kayo mag ng malaki kasi di ba Kapag mahaba yung pips ng tipi nyo, minsan ang tagal abutin. Minsan kalahati tapos nag-reverse. Yun na, dun yun na i-apply yung BE. Okay, kinumbay na natin. Pag nag-aim kayo ng malaking tips, malaking reward, malaking risk reward ratio, huwag nyo kalimutan yung BE or yung SL profit. Okay? Para pag nag na yan, nagtumama kayo, profit, safe na kayo. Okay lang malos, okay lang mabi, at least, wala kayong loss. Okay? okay. Mas malaga po na walang loss. Okay? Yan na yung pinaka main na goal natin. Dapat bawasan ang risk. Okay, sana nakuha nyo. Kung wala, ah uh, pwedeng, ayun, may, may sinabi sa Q&A. Si Anonymous Attendee. Pero, trailing stop ang gamitin. Yan. Sa kalaman po ng karamihan, yung trailing stop, ito yung parang SL profit ng tinatawag. Pero, ang trailing stop po, automatic po siya nag-move. And, magagawa lang po natin siya sa desktop. Hindi po siya nagagawa sa mobile. Mano-mano ka mag-move ng SL mo to profit sa TP. Pero, sa MT4 po, automatic po siyang nag-move. Pag tumaas yung presyo, na ka, nilagay mo yung SL profit nyo, tumaas, magtataas din yun automatic na SL profit nyo or BE. Okay. So, ah uh, so yun po ang tawag sa trailing stop. So, okay. So, wala na po kayong tanong sa risk reward ratio. Baka may gusto kayong linawin paano yung ginagawa. Sa so, uulitin, uulitin ko po, yung risk reward ratio nakadepende una sa SL nyo. Pag nag-entry kayo, decide agad kayo, ilan kaya ang SL ko? Kung 20 pips, 30 pips, alimbawa 30 pips ang SL nyo, gusto nyo 1 is to 2, doble nyo. Yung TP nyo, gawin yung 60 pips. Okay? 1 is to 2. Kung gusto nyo yung triplihin, di 1 is to 3 na yan. So, karamihan yung iba, umabot pa ng 1 is to 5 or 1 is to 8 yeah, pag masyado ng magagaling na mga trader. Okay, so may tanong si Sir Jovin. How many trades should a beginner make per day? Thank you. Okay, so yun yung matatakal natin sa susunod, yung pagkaroon ng daily goals. So, pag nagkaroon ka ng daily goal, may iwasan mo yung overtrading. So, malalaman nyo din kung ilang trade ang pwede 'yong gawin. So, Proceed tayo dito, Sir Jovin. Etong daily goal po natin. Ayan. So, having a daily profit goal and daily loss limit is also an important aspect of risk management. If you hit your daily target, you stop trading. Therefore, saving yourself from overtrading or revenge trading that can lead into more losses. So, magkaroon po kayo ng daily goal. Ano may ibig sabihin nun? Target profit nyo sa isang araw. Halimbawa, $100 yung account nyo. Ngayon ang goal nyo, $5 lang a day. So, ngayon, nag-trade kayo. Nahit nyo na yung $5. Anong gagawin nyo? Hindi na kayo mag-trade. Bukas naman. Kasi di ba, na nasa inyo na ba yung na-profit na nawala pa. <laughs> Pera na, naging bato pa. Di ba? Nag-profit na ngayon $5. Dahil hindi nyo mapigilan yung kamay nyo, ay nak tumitingin kayo sa chart, kahit na-hit nyo na yung daily target nyo, natukso kayo kasi nga, nakaharap kayo sa chart. Nung pag niyo nyo, nalos pa kayo, nawala yung $5, nabawasan pa yung capital nyo. Nalos kayo $10, di ba? Negative 5 ba kayo? Imbis, may profit na kayo na $5. Danas na danas po. Ayan, karamihan, like, ganyan. Malaki na yung nakuha mo una. Kung kontento ka na, iwan mo na yung chart. <laughs> I-exit mo yung MT4, MT5 mo para hindi ka na matok. So, kasi yung profit na yun, pwede pa yun mawala. ba? Diba? Kung consistent kayo sa $5 a day, tingnan nyo, sa 20 trading days, do double na account nyo. 5 times 20 equals 100. Sa isang buwan, $5 a day lang from $100. Pag consistent kayong $5 lang to 100% kayo sa isang buwan. Yung 100 nyo na capital magiging 200 yan. Diba? Naiwasan nyo pa yung first exposure sa market. Kasi yung nahit nyo na, okay, tulog na ako, gagawan ako ng ibang gawain, kasi okay, nahit ko na yung gold ko. Diba? Hindi na kayo mag-trade ng marami. So, yung tanong ni Sir Jobin, ilang trade? So, halimbawa sa isang trade, nakuha niyo yung $5, di okay na yun. Kung hindi niyo nakuha, sa dalawang trade, nakuha niyo yung $5, okay. Hindi na kayo mag-trade. Bukas naman. Okay, ganun po yung ano, pagkakaroon ng daily goal. Hindi lang kayo nagkakaroon ng daily goal. At the same time, nag-impart kayo ng discipline sa sarili nyo. Okay, so may may tanong ano po bang uh, pwede namin i-trade as a beginner? So kagaya po ng sinabi ni Ma'am Sally, kung beginner tayo, iwasan muna natin yung kagay ng gold kasi high volatile yan ng pair. Doon muna tayo sa mga friendly na pair na malalaki ang agwat ng pips. Euro USD, mga major pairs po. yun maganda. Mababa din yung spread. GBP USD, AUD USD, NZD USD, USD CAD, USD CHF, USD JPY. Yan po yung seven major pairs. Pwede po yan sa beginner. Kasi nga, yun nga, yung SL nyo dyan, maganda kasi malaki ang agwat ng pips dyan. Kasi sa gold, napaka-tight po ng pips. Kunting galaw, lost agad kayo ng 10 pips. Napakalapit. So, kung hindi nyo pa, hindi nyo pa siya sanay, hindi pa kayo ah uh, dun sa galaw niya, wag muna kayo dun. Kung gusto nyong ah uh, maingatan yung account nyo. Pero pag once naging experienced trader na kayo, ang hahanapin nyo na yung mga volatile. <laughs> Ayan yung nangyayari. Kapag magaling na kayo, volatile na hanapin nyo. Kasi nga, malaki ang kitaan. Kasi ganon ang forex. Kung walang volatility, useless ang pag-trade. Kung alin yung mas mabilis ang galaw, yun ang pinakagusto natin as a trader. Kasi doon kayo kikita. Eh, di ba? Hindi tayo kikita kung mabagal. O, pero kung beginner kayo, dun muna kayo sa uh, mga pair na friendly. Kasi si Gold, crazy Gold pa tawag na siya. <laughs> Hindi mo yan mapipredig masyado. Masyado siyang wild. Tataas bababa. Tataas bababa ng mga walang dahilan. Minsan wala sa structure. Yan. May mga biglaan siyang spike. Yan. May mga Ganyan na pangyari pag na-explore nyo ang gold. Ganyan po yan. So, may tanong pa po? Sir, pwede pa po ako magtanong? Oo naman po. Pero malayo po sa topic natin. Sige po, ano po ba yon? Hindi naman siguro personal life po. <laughs> Joke. Ano po bang meron pag US session or London session? Magandang tanong po yan, sir. Uh, ako, noon, wala akong alam sa mga session. So, yung session po, yung major session, tatlo yan. Kinumbay na yung Sydney and Tokyo. Asian session, London session, and New York session. Sa atin sa Pilipinas, ngayon, ang Asian, umaga siya. Then, ang London session, hapon, nagsisimula 4 p.m., nagtatapos siya ng 12 a.m. ng madaling araw. Ang New York session naman, nagsisimula ngayon ng 9 p.m. hanggang 5 a.m. So, para maiwasan po natin na mag-trade na mababago tayo, wag po tayo mag-trade sa Asian. Kasi sa Asian session, low volatility po yan. Meaning, medyo tulog pa yan yung mga major traders. So, mahina. May observe nyo din. Minsan, nagkakaroon din ng mga unexpected volume pero hindi siya consistent. Minsan, pag-spike niya mamaya, tambay na naman yung price masyadong mabagal. Pero kapag mga volume session na tinatawag, London session, medyo mabilis na dyan yung galaw. Lalo na kapag New York session, kapag gabi. Kaya nga, sa New York session, nandyan yung mga high impact news. Kasi dyan talaga medyo magalaw. And alam kong na-observe nyo dyan, na talagang mabilis yung galaw ng presyo kapag gabi. Kasi New York market na yung naka-open dyan. Maraming trader, yung mga malaking bank, institution, dyan na din nagbubukas. Okay. So, regarding risk reward ratio, according to Sir Emmanuel, kailangan po ba iwasan ng mga high impact nyo? So, magandang tanong. Uh, kung i-consider natin yung unang strategy, know your risk appetite. Kung comfortable ka malos ng mabilis, kasi sa high impact nyo, mabilis ang galaw. Kung hindi ka comfortable dyan, uh, di wag ka na mag train. Okay, pero kung gamay mo na, sanay ka na, pwede naman. Pwede naman siya. And yung risk wala naman po yung kinalaman. Basta pag nag-entry kayo, agad-agad lagay ng SL, lagay ng TP. Fix. Ilang pips yung SL nyo, ilang pips yung TP nyo, lagay nyo. Kasi yun yung depende sa risk to reward. Pero kung gusto nyo kung hindi ma-disgrasya muna, better na to trade high volatile news. Okay po. So, malalaman nyo yan sa pagtagal sa pag nakabisado nyo na mas okay ng wag mag pag masyadong magalaw. Kasi pag masyadong volatile ng market after news, minsan wala. Walang ni-respect yan ng mga support and resistance. Ayan, talagang depende yan. Nangingibabaw dyan yung news. Eh, fundamentals yan eh kung ano yung gawin, gustong gawin niyan, gagawin yan. Pero pag normal ang market, walang news, gumagalaw siya sa structure, sa support resistance, maayos niyang ni-respect yan, yung mga candles, pero pag news, wala. Kahit tumataas yan, nung tumataas, pag release ng news, babagsak yan ng mabilis. di ba? Wala walang walang confirmation sa candle, wala man lang na nag-form ng bearish pattern bago bumagsak kasi nga biglaan siya news. Ayan yung nangyayari. Opo, ayan po yung nangyayari pag high impact news. Kahit po kayo abangan nyo, lalo na bukas NFP. Ayan, makikita nyo po biglang nag-spike ang mga news. makita makikita mo natin yan bukas. Huwag po kayong huwag uh, wag niyo palalagpasin ang webinar bukas. Si Sir Shen po yung magtatakil niyan sa atin. And makikita niyo paano siya i-trade. Ayan naman yung ituturo. So, yun yung ikaapat na strategy, yung daily goals. So, una kung i-review natin siya, yung una, know your risk appetite. Ayan. Dapat alam nyo kung high risk yung kayo or lower stakeholder kayo. Ikalawa, huwag kakalimutan yung stop loss. Huwag na huwag kakalimutan na maglagay ng SL pag nag-entry. In case umalis kayo, na may, may emergency, nagdali-dali kayo na umalis, binak nyo yung cellphone nyo, at least may SL kayo, safe na yan. Kasi diba, nalobat kayo, nawalan ng signal, di kayo nakapaglagay ng SL. ba? Diba? may stress kayo yan. Mababalisa kayo kakaisip nung trade nyo kasi wala nga SL. So, para magkaroon ng peace of mind, lagay SL. Sunod, break even. Kung gusto nyo hintayin na mahit yung TP nyo, pero at the same time, ayaw nyo nang mag-reverse and may SL pa kayo, use break even. Or kung gusto nyo naman na may profit kayo, at least, SL profit. Yan. I-move nyo yung SL nyo sa TP zone nyo. Okay, ganun na. Pag nakabay, pataas, imove yung SL sa loob ng TP. And pag nakasell kayo, sa baba. Okay, kasi nakasell kayo yung SL nyo, ipapasok nyo sa TP sa baba. And ikaapat na strategy, use lot size according to your capital. So, pwede natin gamitin yung sinabi ko na uh, link ng position size calculator. Ikatlo, risk to reward ratio. Okay, para maganda yung performance o yung natin overall sa one month na pag natin ng performance natin, gumawa tayo ng magandang risk to reward ratio para low risk pero kahit sunod-sunod talo, -sunod pag fix yung risk to reward, nanalo kayo, madali yung pagbawi niyan. Malaki yung chance na magpa-profit kayo pag maganda yung risk to reward niyo. And ika ng trading plan ng daily goals. Ito pala guys, yung isi-share ko, kung gusto niyo gumawa ng compounding plan. Ibig sabihin, ang compounding plan po, ito yung uh, i-grow nyo yung account niyo over the long term. Ibig sabihin, hindi nyo muna siya iwi withdraw Limawa, one month. So, pwede po natin na gawin itong Uh, trading plan. Meron pa akong isi-share sa inyo na website. Pwede kayo mag-create dito ng compounding plan. So, itay ko po dito sa chat box. Ayan. Yan po yung link. compounddaily.org So, ipapakita ko po. I-click nyo po yan na link kung gusto nyo. Then, ito po yung makikita nyo dyan. Ayan. So, pag-click nyo po yung link na sinend ko, compounddaily.org. Pwede po kayo gumawa dito ng trading plan kung saan makikita nyo ilan lang na profit ang i nyo sa isang araw. Pag na-hit na out na kay sa market. sa so, halimbawa, One, sabihin natin 500 dollars. ilagay niyo po sa initial purchase amount 500 dollars yung amount ng capital niyo. Then risk uh interest rate pala yung percentage ng gusto niyo yung uh, percent ng capital nyo na itaas o ma-profit araw-araw. So halimbawa gusto niyo ng 3% daily interest rate. Tapos, tatype nyo po dito ilang days. Walimawa so, sa isang month, huwag nyo po isama dito ang weekend. Limawa, madalas, 20 trading days ang isang buwan. Hindi ka kasama yung weekend. So, dito sa baba, sa include weekends, yan, mabasa nyo, include weekends, no po natin to. No. Kasi nga, wala tayong trade pag Sabado at Linggo. Depende kung nagkikripto kayo. So, daily reinvest rate, i-100% lang po natin. Ibig sabihin, Uh, wala tayong hindi tayo mag-withdraw sa loob ng isang buwan kasi nga ang plan natin i-compound, uh, i grow yung account. So ngayon, pag natapos na natin i-fill up ng mga kailangan information, click po natin yung calculate now ito. Calculate now. Pag-click po natin yan, automatic sa baba magkakaroon ng summary and magkakaroon ng table. Ayan. So itong table na to Ayan, day 1. Ayan, day 0. Ito yung capital nyo. $500. Ayan. Ngayon, simula. Day 1. Ito yung target goal nyo. Ayan. Sa first day, kailangan nyo makaprofit ng $15. Kasi nga, naka 5% yung daily interest nyo. So, kailangan nyo ma-hit yan. Pag na-hit nyo yan, sa isang araw, wag na kayo mag-trade. Ngayon, ilan na yung balance nyo? Kapag na hit nyo yung first target goal, yung $15, so magiging $5.15 na yan. Ayan. So, second day, $15.45. O, di ba? Maliliit lang. Second day, $15.45 yung target goal nyo. Okay, na-hit nyo ulit. Na-hit nyo ulit. Naging $5.30 na. Okay. So, every time may hit nyo itong mga target na ito, dapat out na kayo sa market. Okay. Yan makakaiwas sa overtrading. Ngayon, paano kung ma-perfect nyo yung 20 days na may hit nyo yung target nyo? Ayan. Na-hit nyo yung target nyo. Lahat ng ito hanggang sa baba. Tingnan natin. So, sa 20 days, ayan. Sa so, ikaw 20 days, $26 ni target. Tingnan nyo, ilan yung balance nyo? Ayan na. Ah. Ayan. At the end of the month, or after 20 trading days, yung 500 nyo, naging 900. 900 trin na. Ayan. May following your daily goals. Ito. Ayan. Pwede nyo to i-download po. Ito. Pag gusto nyo siya i-download, ito, makikita nyo dito yung, ayan, Ayan. Pwede nyo siya i-download as PDF or ito, parang Excel yata to. Ayan. Pag-clinic nyo yan, o di kung gusto nyo ah uh, i-print or ilagay sa cellphone nyo, then day, pag-checkan nyo yan. Halimbawa, first day, na-hit nyo. Okay, check. Check. ba? may trading plan kayo. May daily goal kayo na fina-follow. Hindi kayo yung yung nawawala sa market na hindi kaya ang gusto ko. ba? Diba? Kasi kapag hindi mo nyo alam, guys, yung target goal nyo, hindi kayo makukontento. Wala kayong target, eh. ba? Diba? Doon na ang ngyayari, yung overtrading. Nag-profit na kayo ng malaki, hindi. Pwede pa, pwede pa ako Hindi pa naman, ano, may oras pa ngayong araw. Wala kasi kayong goal, eh. Ano lang, random. Kaya naiwasan na, na, SL, na profit na kayo, nawawala pa. Kasi nga, wala kayong target. Para kayong uh, nasa isang madilim or isang lugar na wala kayong goal. Anong goal mo ba? Anong gagawin mo dyan? Goal mo bang makahanap ng daan papa sa tamang daan para sa destination mo? Wala. Wala kang goal. So, ito po. Pwede niyong gawitin. Ano lang, suggestion lang to kung gusto niyo. Yan. Yan po yung compound daily target. Basta i-fill up nyo lang po ito. Ito. Sa capital nyo. Yung daily interest rate. Kung gusto nyo babaan. 2%. Pwede naman. Kung gusto nyo taasan. Basta. Sundin nyo lang yung daily target goal. So ito. 20 trading days. I-100% nyo lang ito. Tapos include weekends. No. Tapos so, yan, kung, kung kailan ng start date nyo. Kung ngayon kayo, automatic nang nag-automatic yung start date. Kung ano yung date ngayon. Kung anong date kayo na click dito. So ayan yung summary niya. You start, may summary na kayong agad-agad na ibibigay sa inyo. Ayan. Nag-start ka ng 500. Nag-grow ka ng 903. So ito yung kinita mo sa 20 trading days galing sa 500, 'di ba? Halos madoble na yung account nyo. At sa ganun, hindi kayo nag-risk, hindi kayo nag-overtrade. May plano yung everyday na trade nyo. Kasi nga, ito yung mga goal nyo. Ayan, pag-check nyo, pag na-complete nyo. Okay. So, yan yung isang paraan para magkaroon kayo ng daily goal. Okay. So, copy nyo yung link na binigay ko po sa chatbox box kung gusto nyo. Magaling, sir. Mayroon pala. Ayan. Ayan. Opo. Uh, may question si Sir Manuel. Pwede po ba maglagay ng buy stop or sell stop after ng SL? Pwede, sir. Depende po sa inyo, sa trader. Pwede kayong fill nyo, kagaya ng tinuro ni Sir Shem, kapag fill nyo yung support, pag binasag, didiretso niya, di maglagay kayo ng sell stop. Kapag yung resistance naman sa taas, Ah, uh, sell sana kayo pero binutas eh may nakaabang na kayo doon na buy stop. Pwede naman po 'yon. Basta always calculate 'yung SL nyo. Pag naglagay po kayo ng buy stop, sell stop, be sure na may SL na po 'yan. Para in case tamaan, ano na kayo? Payapa na kayo may SL na 'yan, may TP. Kasi po ang pending orders kahit nila kahit hindi pa siya tinatamaan, may lalagay nyo na po 'yung TP SL. <laughs> Basta always calculate, manage your risk, your SL, your uh, risk appetite. Ilan, yung, ilan lang yung allowable loss nyo sa account nyo sa isang araw. Pwede po. Ayan, pinost po ulit ni Sir Alvin yung link. and po yung compounddaily.org. Pwede niyo po yan na gamitin. So, ah uh, yung last slide natin ay nagtatapos ulit sa isang napakagandang quotation. Don't focus on making money. Focus on protecting what you have. Ni Paul Tudor Jones. Okay, alam niyo na ibig sabihin niyan. Huwag masyadong mag-focus dun sa profit. Ang mag-focus kayo, paano niyo iingatan yung account niyo. Diba? Kasi kahit maliliit na profit, hanggang may account kayo, makakapag-trade kayo nag-aim nga kayo ng malaking profit, na doble nyo yung account nyo isang araw, dalawang araw, sunod na araw, sunog. Masakit yon, Emotional damage yun. Diba? Kasi ang laki ng, ng hit nyo, tapos naubos. Always focus on protecting your capital. Yan ang risk management sa Forex. Pag na-manage nyo yung risk nyo ng makusay, baka 10 years, 20 years, buhay pa yung account nyo. Hindi na kayo nasunog kasi nga, may risk management kayong trader. So, yun lang po sa ating webinar for tonight. Good evening everyone po ulit sa inyo. Salamat po. Ma'am Sally. Hi, thank you so much po. Ah, uh, Sir Aaron, sa napagandang uh, risk management lecture. Ayan. So guys, ala alam ko mas marami po kayo natutunan ngayong gabi. No? I mean, marami kayo natutunan ngayong gabi. And uh, meron po akong sinend na uh, meron po akong sinend na uh, suggested lang po or recommended na Uh, risk management chart. So, nasa inyo po kung susundin. Sabi ko nga po ang ating webinar at ang anumang po mga suggestion namin is for educational purposes only. So, wala pong any investment or any uh, Uh, invitation for any investment no so at least malaman po natin kung paano po talaga ang ginagawa ang forex at paano po tayo makakatulong at ma share yung opportunity kasi marami pong nag uh, madalas pong nagagamit ang forex trading para mang scam so that's why we're doing this kind of webinar para po for educational purposes po and at the same time uh, matuto po tayo para hindi na po tayo madali ng scam just to give you an idea no 90 billion po ang nai-scam sa loob ng isang taon no uh, actually for the five, five uh, for the last five years po uh, 90 billion po sa Philippines ang nascam money and and to mind you sa lahat po ng Asian countries number one ng Philippines sa madaling ma scam especially with this kind of business so uh, anong ibig sabihin nun? kasi po lack of education no uh, ano pa ba? ba? ignorance ba yung sasabihin natin or sometimes greedy na rin, no? Sabi nga, bato-bato sa langit ang tamaan, bukol. Kasi, syempre, we just want to earn money. Ang laging sinasabi, get rich quick scheme. So, pagka ganun po ang mga ino-offer sa inyo, ng mga kausap niyo please stay away po. And uh, sabi nga natin, wala po kasi talaga na uh, kumikita ng ganong kabilis, no? Uh, as much as possible we have to learn the business first bago po tayo mag-join. Yan po is uh, a, a, another reminder po para sa ating lahat. So guys, mar uh, sobrang ganda ng no ating uh, presentation tonight. So, meron pa po ba kayo mga tanong na sa ating uh, speaker for tonight? Meron po bang tanong? Yes, po Sir Robert, may tanong po ba? Okay, ano po ang sa deposit? sa deposit po once na meron na po kayong verified account punta lang po sa uh, sa deposit na pending ano pong reason bigay niyo po uh, i-send niyo po sa akin sa Facebook teka po ah uh, uh, sa mga yung Facebook ayan sandali po ha, para at least uh, maibigay ko po yung Facebook account ko and uh, message nyo po ako directly para po ma-address ma po natin yung concern nyo. Okay, para matanong po natin anong reason ng pending. Okay, so ayan po yung aking Facebook account. Send yun lang po ng mga messages or any inquiries. Okay? Registration, ano pong gagamitin sa trading platform at leverage? Ah, uh, Ang ating, depende po, no? Kasi ang saan po kayo mas madadalian or MT4 or MT5, when it comes to leverage po, as much as possible, wag po masyadong malaki, lalo na pag beginners. Ang leverage will always serves as ano po? Ah, uh, ano po 'yan? Ang tawag dito, ah, uh, double-edged sword binita. Pwede pong makatulong, pwede rin pong makasama sa pagte-trade natin. So, at as much as possible, kung kaya naman po na mas maliit lang muna to start with, mag-demo account po to practice and uh, tsaka po tayo magmataas na leverage, okay? So, I I understand na mas mabilis mong kumita pag mataas ang leverage, pero mas mabilis din pong um uh, masunog ang account kapag mataas din ang leverage. So at least uh, let's just ano po, let's just uh, start with small. Sabi nga, sabi nga as long as uh, kahit po slow po yung ating pag-aaral, as long as nag-grow po tayo sa ginagawa natin at marami tayong natutunan, yun po ang importante. Okay? Pag MT4 po, may yung ating uh, indicator na na-share ni Pastor Shem, uh, applicable po yung M um, ano, yung uh, indicator na yun sa MT4. Okay? Any questions pa po before we end? So, mga gustong kumuha or mag-request po ng uh, recorded video or uh, recorded webinar natin, ah uh, leave your email addresses po sa chat box para masendan po kayo. Kung hindi pa po kayo nakaka-receive is because isi-send ko po ng one time. Ano, hindi po yung pa isa-isa. Bakit? Para hindi po ma-spam yung email natin. Kasi baka po sa, sa seven emails po niyan, eh baka mapunta po tayo sa spam. So, as much as possible, doon po muna tayo sa Uh, i mean ma maibigay po natin lahat and then lahat po nang uh, nagre-request ng advanced training as much as possible meron po tayong verified account ha yun lang po yung request natin and guys again uh, tomorrow would be our uh, non-farm payroll please uh, register and uh, create an account a trading account no 50 dollars na lang po ang ating minimum at uh, deposit. So please do deposit at least fifty dollars. So maka, para makasabay po tayo for tomorrow. So non-farm payroll is uh, isa po sa paka, pinaka na event sa US market. So I hope you guys will register and fund your account, live account. Sasabay po tayo sa live trading ng gold for tomorrow. Ayan, gold po tayo, no? Opo. Yes po, Pastor. Ako na lang muna po to end. Ayan. So tayo po ay... Uh, mag-trade bu bukas ng gold. So, I hope you guys will fund your account. Okay? Uh, kung magre-request po, sabi ko nga po, just leave your email address here sa chat box po. Okay? Kasi iniisa-isa po natin yung request na yan and sinesend po natin yan after ng 7th webinar which will be tomorrow. Again, yung lahat po na makaka-join tomorrow, uh, sila po yung nag-deposit ng at least minimum $50. Alright? So, wala na po tayong questions account specific questions, please send me a message sa Facebook po. All right. So meron pa meron wala na pong question, no? Okay, so guys, again, thank you so much for attending. Ayan po. Uh, sa ating webinar. Ayan. So Ano po yun? USD 45.15 po ang wallet. 25,000 po yung deposited. Please send me your email address, Ray, para po ma-check natin. Okay? Ayan, So wala na pong magsisend ng email address. So sige po, uh, just send your email addresses po while we close the, po yung ating webinar. So samahan niyo po ako. Father God, we thank you for this wonderful night na, na marami po kaming natutunan ngayon. Salamat po kay Sir Aaron na binigyan mo siya ng wisdom and knowledge and to share yung exper experience and expertise niya sa aming mga attend attendees for tonight. And Lord, we hope na hindi po mag sa amin yung ganitong opportunity kung di ma-share din po namin sa iba. Na Ang goal po rin namin is still ma-educate po ang mga Pilipino at magkaroon ng isang successful Forex trader ang bawat sambahayan. And Lord, we pray po doon sa mga umatend na bigyan nyo pa rin po sila ng wisdom and knowledge at makasama pa rin po namin sila bukas kung saan po magkakaroon ng live trading at ang tunay na experience sa pag-trade ng Forex. So Lord, uh, isa pa rin po namin uh, hiling na gabayan nyo po ang mga uh, attendees, no ang kanilang mga pamilya, ang kanilang kalusugan, kam kami na rin po na mga speakers po sa tiyan. Tikmil And please bless Tikmil na patuloy na nagbibigay ng free webinars na katulad nito. Lord, we give you back all the praises and glory in Jesus name. Amen. So guys, maraming salamat again sa lahat ng uh, uh, umatend. And see you guys tomorrow. That would be 7.30, no? 7.30 po. Baka bukas ay antayin nyo ko ng 6 o'clock. Tapos magagalit po. Hindi po. Si 7.30 tayo bukas kasi 9.30 po ang non-farm payroll natin. To give way po. So at least nakakain na kayo ng 7.30. Marami tayong Discuss kasi at least yung mga possible movement po. So, siguro po sa gold tayo mag-trade, mag pero uh, Pastor Shem could also set up doon sa ibang uh, USD pairs. It's either the quote currency or uh, uh, base currency siya. Okay? So, guys, again, maraming maraming salamat and uh, see you guys tomorrow. those Doon sa gustong humingi ng uh, webinar videos po ito po lahat po kayo ay kinuha ng nang, uh, nang, nang chat will be given po doon sa chat ng webinar uh, recorded natin na video okay maraming salamat po sa inyong lahat and god bless everyone